browser. Sa akin, Chrome ang ginagamit ko. Tap lang po natin yung sa ating browser. Then, punta tayo sa YouTube. Yan, wait lang natin. Then, dapat naka-sign in yung main account. Yan, makikita natin yung profile natin, main account. Tap natin yung main account. Then, punta tayo dito sa YouTube Studio. Tap lang po natin yung YouTube Studio. So, yun ang makikita natin. Pero, hindi pa tayo dito. Tap natin yung makikita natin yung video sign. Yan. So, yan. Lalabas na yung mga video uploaded natin. Ito yung mga na-upload natin mga video. So, yan siya lahat. Yan siya. Then, ang ginawa ko, in-edit ko lang. Pupunta tayo dito sa may title. Tap lang po natin yan. Then, makikita natin yung pencil. Yan. Yan yung pencil. Then, i-check mo yung mga, dapat yung mga videos nyo. I-check mo din isa-isa. Yung sa akin kasi chinek ko yan isa-isa. Then, konting edit sa title, sa descriptions, at saka sa mga edit, yung mga hashtags. Yun. Tinanggal ko at saka tininan ko. Dapat accurate yung sa thumbnail, sa description, at saka sa yung sa titles. Dapat related siya dun sa video. So, ayan. Pag nagawa mo na yun, pag na-edit mo na, makikita mo dito yung save. Yan. Dapat nakakulay blue yan. Then, tap lang po natin. Tapos masisave na siya. Mati-change na siya. Then, pagkatapos isang video, out lang po tayo. Then, i-check natin isa-isa. Sa akin, chinek ko talaga isa-isa. Pinagtyagaan ko. Chinek ko kung ano yung mga saan yung mali. Kasi, sa dami ng uploaded videos ko, hindi ko alam kung alin doon yung na misleading titles ko. So, kaya inedit ko na lang, tininan ko na, chinek ko siya kung okay na. Then, pagkatapos nun, yan. Tapos, sinave ko na siya lahat. Then, okay na. Yun. So, yun lang guys ang ginawa ko. Sana nakatulong ako ng konti. Best lang yun sa aking experience doon sa aking unang upload na disapprove due to misleading titles issue. So, iyan lang po guys. I'm going crazy.